buntagon, una sa tanan, mo may bunta galatong tanan. Paliyon kung drink kung kakapa din, nga nalipay ko kay naaka. Wala ka mali. Atong naman mga igsoon nga ang atong ebanghelyo ni kabuntagon ini kabuntagon nagisod ini sa kinabuhi sa dihang gitawag si Mateo sa Diyos. Iyo pumalando nito sa rin ang pula. Kanina ang pula. Naang ito sa posisyon. Kapag iyon pala ang kanina na sunod ka na ako kung itindong dahil si Mateo, kung isunod dahil siya pag-Diyos sa Kristo. Isang naasya siya ang posisyon. Ang naang sakripisyo, pag-desisyon, iya sa iyo nga musunod kita. Sama ninyo pumunta ko na itong itulat. Na i-desisyon kita na atalita, alas sa media, na sinabi sa atong mga leaders, hindi naman yung manakaw ang Ginoo, nga mo pa yung ay, 6:30, kinalang pinagi sa atong obispo, atong maparo, mga naagod na ito ang pagsakripisyo. Ito narito sa Ebanghelyo sa John 19:34, kaya binuslak dito ni ang ini dito, ang gula kaya kuwan, tubig at tubo. Muna nga, ang feast day, hindi pula, o mga kuwan, white po. Kung kita, puno tayo sa mga sakripisyo. Atong nung duman, ang atong Ginoo, Hesus Kristo, dito sa balay, nga di-abi-abi, sa kubrador o mga makasala naging para pagpangako uban sa mga Parisiyo. Nakita sa mga Parisiyo nakita ini ang mga Parisiyo kung ilang hihinan nganong nagigsalo man sa pagpangako ang inyong magtutulog sa mga kubrador sa o sa mga makasala. Nakadungog si Jesus kanila o utubang ang mga tao na wala o pinaglan o doktor, hindi masugutod na. At ang naman mga igsoon, ang gibuhat na maayo sa aton Ginoong Kristo. Datong mga tao nga sinalikway sa kalibutan na binagay sa mga perfeksyon ng mga tao na punuhay, wala sila sa lahat. Ilang inspires na anong inyong magtutulog, inyong kagaan nila. Kung kamutusan, apil pa doon, pag abi-abi mo doon, nalakon ka mo, sa pagdulo siguro, ginuginom pa mo nito. Ang ilang tiyara sa yung pumalando nga, ang wangis mga rasyon, bakit matakdan mo? Delikado kayo nga matakdan mo. Nga kasi madali. Hindi man ang kuyo sa akin, hindi yung madali ko, hindi. Ako silang ko. Ako silang ibaong sa gugma sa akong amahan. Kita nila yung tatong ibaong kita niya sa gugma sa akong amahan, pinaagin sa akong pag-alaga. Dili na kita ang ulong dahon sa atong sitwasyon. Ang mga buwan sa atong Ginoong Jesucristo, gisaway. Mga igsoon, unsa may mensahe, ini kabuntagon, base sa atong ebanghelyo, nga karon ato, nadumugo. Siguro pa malandong, no? Kani nga gospel, taon na, hindi baka nakaw ko, sa may mensahe na dito. Na siguro, nakaw ko, ato ka na mausap kita diha sa atong kinabuhi. Huwag kita po tayo kalainan sa mga Parisiyo, usay, matawag na, Parasiyo, Paraso ta usahay po. Hindi ka parasyo, Parasiyo ka, huwag tayo kalainan kitila. Hindi talayo sa ila
relasyon. Sa diha masayo o makasala ang atong ilabi isiga magtotoo, isiga tao. Dali-dayon kita magkahusga o makahukom sa maong tao. Ano man ang tao, base sa kita sa mga tumita. Ato din sila, kung nakaging kaisurihan, wala din muna. Base man sa atong makita, kung sa atong buhaton tayo ko ay sulit, na gaanan mga sitwasyon. At balikan na ito kung atong niadto ang atong Diyos Kristo sa apan. Ibitar siya, pagkakalo siya, kubay na sa Diyos Kristo. Di ako sa atong tulo ka pa mga agi. Atong buhaton niya sa atong pinagpili. Ang ngayon buhaton. Una, atong yan. Ato pag-ato. Ang atong mga nagdang ay batang ito sa. Atong una ginagawa natin. Magulang ko ay kita. Hilintan mo na ako dahil TikTok ko. Hilintan mo na mag-anak-anak na alam na siya. Self-serve na, ito na. Kita lang, nakay apat. Mag-ingat po ay ta. Kita dua, yun, nanti Jesus, di ba rin siya. Dahil ikaw ba, kinitis mo lang tayo. Ambil ang uban wala may balon. Balon may noon kay hindi na makuha pamaan sa ginoo na atos na imalusin, Jesus. Ang ikatulog, katulungan. Parang yung Yesu Cristo ba? Ginoo na. Kaya na. Pag ang gusto niya sa ating amahan, restoration. Paano kita niya pa sa iyo sa bakal? Hindi kayo magpinahintay ka. Hindi ba niya kung na ulo nga kung magpinahintay ka mo? Una yung kapitik sa akin. Sa iyong kaaway. Nini kamuntagon kung ang atong Ginoo Hesus Kristo ana sa atong pagtatag sa mga kasing-kasing labi na sa atong mga balay. Naas niya nagiginabi ka natin. Sa atong tagsakan sa mga balay. Ano ang balay nito? Ako kasing-kasing. Ana sa atong kagigahan niya alis siya pinsaro ka na ito karoon. Labi na sa atong pagpangaw. Labi na doon, minuni na alaw sa atong pagpangandan. Na umakos ng balata. Nangandam kita karoon para sa atong pagsunod. Isip atong gipiparan. Labi na sa atong pagpangandan ng kabutahan. Pinagi sa atong pagsimba o mga adlaw. Sa katapusan, manghinaot ako. Miiling kabutahan. Karatong tanan, atong hinunduman ng Diyos, hindi nato trabaho ang pag-upo o pag-usga. Atong trabaho, sabi nga ng paraling na pag-ampo, kaya din ang ikatulog. Atong dulo, i-restore natin. Ang paghusga, ang pag-upo, trabaho sa Ginoo, dili ang ato ang pagbutal-butal. Sugutan sa dili, una nga, kinahanglan kita, diya sa matagad daw. Atong ipalaw, kinahanglan sa atong pag-alaga. Labi na yun, ako kung assignment na tututuntanan ang kagabi sa unang pagbasa. Sa sinulat ni San Pablo sa Efeso Kapitulo 4, unong ito sa 13. Assignment na tututuntanan na kitang tanan nagkinahanglan ka ang grasya kaya sa Diyos ang kadagdag. Wala ang grasya Ginoo, wala ka tayo. Kaya ang Diyos nagpahimutang ka ito. Kung asa kita ipahimutang sa Ginoo, dito kita magpahon. Anak sa iyo. Wala ang pag-ibig, ihayo ka na sa pagpapalala.